Hello, good evening mga sir. Welcome back to ELectrolex Lab. Magre-review tayo ngayon dito sa binili kong MXQ Pro. Actually, naging reseller tayo nito. So, nung honest review lang tayo. Walang halong bola o ano dahil nagbebenta. Itong MXQ Pro 4K na nabili natin. Isa siyang smart box at syempre maraming mura ngayon na smart box nagsilabasan sa series ng MXQ, pero yung mga nakikita natin yung mamurahin 1 gig 2 gig lang yung RAM. Ito yung nabili ko is 4 gig ang RAM nito, 32 gig yung ROM. So, pag boot screen, ito yung makikita nyo. Meron siyang kasamang isang remote. At syempre, pag order ko, sinamahan ko na rin ng wireless mouse. Pag bumili kami, kasama itong keyboard. Pero hindi ko sinama ang keyboard kasi namamahalan ako. Pwede ka naman bumili ng ibang keyboard na ikakabit, or halimbawa gusto mo matibay, bili ka ng Efortec, hindi nga lang wireless, pero at least mas mahaba yung buhay niya kaysa dun sa may wireless. So may kasama siyang HDMI cable. Dapat yung TV mo merong HDMI cable para magamit siya. Tapos huwag mo kalimutan, dapat may internet. So, ang meron siya sa mga apps niya, may pre-installed na siya na Chrome, may family channel, YouTube, wireless display, TV Express. Actually, hindi ko pa na-try yung TV Express. Yung Play Store, pwede kaya magdagdag ng application. Netflix, kaya kailangan lang ng account. Mura na lang Netflix. Ano ngayon, 100 pesos ka na, may 1 month subscription na. So, itong wireless display, ito para sa screen mirroring. Tapos, halimbawa, nag-download ka ng movie sa Netflix, dito mo makikita sa may downloads. At saka, kung gusto mo magdagdag ng isang calculator, na alam mo na yun, gumagamit na iba ng hidden apps, nagkunyaring calculator para explore. Ito pag naglagay ka ng SD card, USB. So, naglagay ka halimbawa ng USB camera, dito mapupunta. Ano ba i-try natin? Nalagyan ko na siya ng Netflix. Yung internet ko pala, hindi pa naka-set. Pakita ko pala yung yung settings. Dito maglagay ng internet. Nakakonect na ako sa hotspot, kaso hindi ko pa nalagay hindi pa ako nakalagin sa hotspot. Ito pa pala, pakita ko sa inyo yung specs niya sa more settings. So, ito siya guys, 32 gig, 4 gig. Kung tatanong niyo sa akin yung response ng unit, 8/10 siya sa akin. Bali 10 siya sa speed. Sa quality 9. Sa application, sa storage siguro kasi mababa lang yung 32 gig. Meron na lumabas nga ng mga 64 gig.
Ngayon, overall, sabihin natin mga 8 or 9. Kung guys, gustong umorder, meron na ako. PM nyo lang ako, mura lang. Kung gusto nyo mag-install ng local channels, ano lang kayo sa Play Store. Hindi ko nilagay yung email ko kasi ibebenta ko nga to. May buyer na to, tinest ko lang. Ngayong gabi kung okay siya. Lagyan tayo sa hotspot. Ito ang wireless mouse ko. So, kung sa response time, mabilis siya mag-response. As in 4 gig siya na okay guys, thank you for watching.